morning mga gang. Andito na po tayo sa Ho Chi Minh City. Sa apartment po ako ng aking kaibigan and also former co-worker dati. Sobrang saya ko na andito po ako. Hindi na po ako nakapag-vlog kaagad kagabi kasi pagod na po ako. Napahinga na kami, nagchika, ganun. But yeah, i-share ko lang yung aking immigration experience doon sa Pilipinas. Hindi po ito yung first time na pumunta ako ng Ho Chi Minh City. Nagtrabaho po ako dito dati. Teacher po ako dito. From 2017 hanggang 2020. Nakailang balik na po ako. Pero, medyo na ako ba, kabahan kasi alam niyo yung mga immigration stories, di ba? Hindi mo alam, di ba? Hindi naman na ako OFW, so sabi ko parang okay na siguro. But anyway, nung pag-check-in ko doon sa Cebu Pacific, tinanong lang sa akin kung ano yung status ko dito sa Ho Chi Minh, kung working ba ako, ganun. Sabi ko, tourist lang. So, yun lang naman yung tinanong. Pagkatapos, nung sa immigration na, di ba, may i-travel tayo, arrival and departure ng Pilipinas. So, yung nilagay ko na permanent address ko sa e-travel, yung address namin sa Netherlands. Nung nasa immigration na ako, tinanong lang sa akin kung may visa ka ba ng Netherlands? Sabi sa akin. Sabi ko, residence card po. Sabi niya, yun tinignan niya. Sabi niya, first time mo bang pumunta ng Netherlands? Sabi ko naman, hindi naman ako pupunta ng Netherlands ngayon. Papunta akong Vietnam. So, medyo weird siya. Pero anyway, tinagot ko na lang din. Sabi ko, you mean, ano po, yung first, ngayon? Sabi ko sa ngayon or dati? Sabi niya, kailan ka ba last na pumunta ng Netherlands? Sabi niya. Sabi ko, 2020 po, October 2020. Sabi niya, okay. Binalik na niya sa akin yung residence card ko ng Netherlands. So, sabi ko naman, sa sarili ko lang, hindi ako tinanong about sa Vietnam ko ba. Tinanong ako about sa Netherlands. So, I thought, siguro nakalimutan niya na yung ticket ko is for Vietnam, for Saigon. Ganon. So, siguro, later on, nasabi ko na lang, baka to check ba na hindi ako pupunta dito para magtrabaho, ganun ba, or what. Para talagang i-confirm kung totoo yung nilagay ko doon sa e-travel, ganun. But anyway, smooth naman. Yung ano ko lang yung sa immigration, mga 2 minutes lang siguro ako doon. Yan, mabilis lang. And the flight was quite full and grabe turbulent almost the whole time yung flight dito. So anyways, I'm so happy to be back in Saigon or Ho Chi Minh City. Parang na-miss ko talaga dito. Palagi ko sinasabi kay Ruth na nami-miss ko dito. So I'm really glad to be back. Samahan niyo po ako sa aking gala dito sa Ho Chi Minh City, Vietnam. Suot ko na po yung nabili ko dun sa Cebu na bucket hat. Kasi mainit po dito. Ayoko magdala ng payong. So, yan yung ating OOTD for today. Medyo bright yung ating suot. Ganon. Ayoko po muna magsapatos today because parang masakit yung paa ko. Kasi ilang oras ako nakasapatos ba. So, today, papahingahin natin yung paa natin. And first, before ko po bisitahin yung aking mga katrabaho dati, magtingin-tingin po muna tayo dito sa neighborhood. And puntahan natin yung Saigon Post Office. Mag-grab bike lang po. Hintay na tayo ng grab natin. Pasok tayo. Ako lang talaga mag-isa, guys. And comfortable lang. Punta tayo sa
sa loob. Dala-dala ko yung mga souvenir na para sa mga kasama ko. Yan o. Yan yung loob. Ai cũng chụp hình đó, còn không chụp à? So yan, marami pong turista ngayon dito. And yung music na naririnig nyo, nasa ano yan, nasa Book Street. So punta din po tayo doon. Palakad na po tayo sa Saigon Book Street. So ito po yung first na lugar na person I met Shark. First day namin na lumabas talaga sa dalawa ba. I sing love you back, baby. Nasa Grab na po ako. Grabe. Pawis na pawis ako. Grabe ang init. Daoy, grabe kainit. May time pa naman ako before ako pumunta ng Crescent Mall. Punta muna ako doon sa paborito kong buncha kasi yung lunch break ng mga colleagues ko dati, ano pa naman, 1 o'clock. So, ano pa ngayon eh? Ano pa? Mag-11 pa. Ang aga pa. So, doon na muna ako. Tapos, after ng lunch, punta akong Crescent Mall. So, yun. Di ba, marami tayong time. Buti na lang, pumunta talaga ako sa Saigon post office para at least may ibang lakad tayo ba. Wala talaga akong planong talaga yung puntahan na maraming lugar. Yung i-revisit ko lang talaga yung mga lugar na dati ko pinupuntahan. So, pinuntahan namin na yan ni Rod dati. Kung sa Netherlands, bike talaga ang mga tao. Dito naman sa Vietnam, motorbike din. Bike ko. Ang dami-daming bike. Yun yung green bus. Palagi namin sinasakyan papuntang Quantrina. Diba? Yan yung buncha place na palagi kong pinupuntahan. Daming bike. Yan. Dito na tayo ulit. Check natin yung menu. Nakakamiss to. So, ayan. Nag-usap na kami ng may-ari.
natatandaan niya pala ako and talagang nag-hug siya. Pag sabi niya, ililibre daw niya ako sa ngayon. Sabi ko, wag naman yun. Ay, nakataban ko sa yung anak niya na natin sa malalaki na. Palagi talaga ako dito mga siguro twice a week. Ganun. So, ayan. Ito yung order natin. Ito siya. Ayan. So, ito na siya. Buncha. Herbs. May nem pa to. Herbs dito. Lettuce. I-dip ko dito. Yung iba naman. Ito naman. Dito din. Tapos yung meat. Yan. Ayan, may nem pa. Ano to siya? May crab. Ito yung neighborhood ko dati, guys. So, ito ako rin naghanap ng pagkain. Ganun. And nag-drop by ako sa apartment ko dati ba. Yan. Kumakain din kami dyan dati. Hello. Maiilap ako guys. Dito talaga ako dati. Ito yung palaging kung saan ako naghahanap ng pagkain dyan. Tapos yun, main road na dyan daan. Ito, school ito. Pupuntahan ko yung aking apartment dati. I hope andun si Chi, yung aming landlady ba, na mabait. Yan, yun yung apartment ko dati guys. Ayan, dito ako nakatira ng matagal. Naka-stay din dito sa ulit. Sobrang happy po ako na na-meet ko siya ulit. Hindi ko po makakalimutan yung lahat ng tulong niya, lalo na nung buntis pa ako kay Ana dun sa Vietnam.